Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba register ang ating DITO SIM card. Napakadali lang niyan gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start! Para i-register ang ating DITO SIM card ay kailangan nating i-visit online ang kanilang registration page o registration website. So para makapunta sa registration page ni DITO ay may dalawang paraan. Una ay pwede kang gumamit ng kahit anong browser ang gagamitin ko ay Google Chrome. Then dito sa web address, itype mo ang register dot At nakapunta na tayo sa registration website ni Dito. Pangalawang paraan ay pwede ka rin pumunta dito gamit ang Dito app. Kung wala ka pang dito app, ay pwede mo itong i-download sa Play Store. Pero kung meron ka ng dito app, i-open mo lang ito. At dito sa homepage, may makikita kang banner na register your SIM card now. Then i-click mo lang itong button na register now. At mapupunta ka na agad dito sa registration website ni dito. So dito ko na i-register ang aking dito SIM card. Kung gusto mo mag-register gamit ang browser ay pwede rin. Same lang po yan at pareho lang din po ang process. So dito ang una nating select ay ang ating identity type. Ako syempre Filipino. Then dito sa second box, ilagay natin ang mobile number ng dito SIM card na gusto nating i-register. Pagkatapos ilagay mo ang iyong first name o pangalan. Ilagay mo rin ang iyong middle name. At surname o apelyido. Pagkatapos ilagay mo rin ang iyong birthday. piliin mo rin ang iyong gender. At dito sa Government ID, piliin mo kung anong klaseng ID ang meron ka dahil mag upload tayo mamaya ng valid ID. Ang gagamitin ko na valid ID ay ang aking driver's license. So, i-click ko lang itong driver's license. Pagkatapos, ilagay mo rin dito ang ID number ng iyong valid ID. So, dito na tayo sa ating address. Dito, ilagay mo ang iyong house number. Pero kung wala kang house number, ilagay mo lang ang N A means not applicable. Pagkatapos, ilagay mo rin ang iyong street. Wala ako, kaya NA pa rin. So, dito na tayo sa province, city, and barangay. Dito, ang una nating iselect ay ang province kung saan tayo naninirahan. Pagkatapos, iselect mo rin ang iyong city o municipality. Then, ang pangatlo ay ang barangay. Ilagay mo rin ang zip code ng iyong lugar. Kung hindi mo alam, ay pwede mong isearch sa Google kung ano ang zip code ng iyong address. At ito na nga, dito na tayo mag-upload ng ating valid ID. Ang gagawin lang natin ay i-click tong plus button dito sa ilalim ng identification card. Dito ay may dalawang option. Una ay pwede kang mag-take ng photo, then ang pangalawa ay pwede kang mag-upload lang mula sa iyong gallery. Tapos ko ng picturean ang aking valid ID, i-upload ko na lang yung picture ng valid ID ko. Kaya ang pipiliin ko lang ay from the album. So dito, hanapin mo lang ang picture ng valid ID mo at i-click ito para i-upload. E make sure mo lang na sa pagkuha mo ng picture ng iyong valid ID, ay dapat malinaw at nababasa ang lahat ng information na nasa iyong valid ID. Hindi ko alam kung back-to-back -back ba ang picturan, pero sa driver's license kasi ay wala ng information doon sa likod ng ID. Kaya ang front lang ang pinicturan ko. Pero kung ang ID mo ay meron pang information sa likod, pwede mo rin yan i-upload dito. I-click mo lang tong plus button para dagdagan ang picture na i-upload mo. Then kapag okay na ay pwede na tayong mag-proceed dito sa user photo. Dito ay mag upload tayo ng ating picture habang tayo ay nakahawak sa ating valid ID. Katulad ng picture na ito. Dapat mo lang ding tandaan sa pagkuha ng picture ay dapat malinaw yung mukha mo at ang ID sa picture dapat nababasa pa rin ang lahat ng information sa valid ID na hinahawakan mo. Mas maganda na magtake ka ng picture sa lugar na may sapat na ilaw para maganda ang quality ng picture. So dito, same pa rin, pwede kang mag ng picture at pwede rin mag-upload na lang mula sa iyong gallery. Tapos na ako magtake ng picture kaya i-upload ko na lang. At kapag tapos nang ma-upload ang picture, ay pwede na tayong mag-proceed dito sa mobile number verification. So, i-click lang natin tong Get OTP. Magsasend sa iyo si Dito ng 6 digits verification code para i-verify nila na ikaw talaga ang may-ari ng SIM card na ito. So, ito na nga dumating na yung text message ni Dito. Ito yung code at i-type lang natin yan agad dito dahil mag expire yan after 3 minutes. Pagkatapos niyan ay basahin mo lang ang nakasulat dito. At kapag agree ka ay i-check mo lang tong maliit na box dito sa kaliwa. At ganun din dito sa data privacy statement. Kapag tapos na lahat ay i-check mo muna ang lahat ng details na binigay mo kung tama. Okay, bago natin i-click ang submit ay sasagutin muna natin itong dalawang tanong na kadalasang tinatanong sa SIM registration. Makinig kang mabuti dahil napaka importante nito. Una ay pwede bang mag-register ng maraming SIM card gamit ang iyong pangalan? Yes, pwede. Walang limit kung ilang SIM card lang ang pwede mong i-register o ipangalan sa iyo. Pangalawa ay pwede bang mag-register yung mga minors na under 18 pa yung edad? Ang sagot ay hindi pwede, pero pwede nilang i-register ang kanilang SIM card basta't ito'y ipapangalan sa kanilang magulang o legal guardian. Okay, balik na tayo sa registration page ni Dito. Then kapag okay na lahat, ay i-click mo lang tong Submit. at nasubmit na natin ang registration ng ating SIM card. Ang gagawin na lang natin next ay maghintay sa confirmation text message ni Dito kung successful ba yung registration ng ating Dito SIM card. So ito na nga, after 15 minutes ay dumating na yung confirmation ni Dito. At ang sabi dito ay successful daw yung registration ng aking SIM card. May tutorials din tayo kung paano i-register ang ating Globe TM Smart at TNT SIM cards. I-click lamang ang videos na nasa screen para panoorin ang mga ito.